gugma murag CR. Adto nimo ipabuhagay ang tanan nimong pagmahay. Oy. Masisisi mo ba kung ayaw na talaga? Kung ang pag-ibig mo Ang pag-ibig kahit matagal at least nasa transit. Kesa mabilis pero nakakabit. Oy. an empty land, I knew the pathway like the Sana naging damit na lang ako. Para kahit minsan, itry mo kung bagay ako sa'yo. Ay! Malay mo tayo sa dulo, hindi natin Huwag ka masyado magkape. Baka masubraan tapang mo at pati maling tao ipaglaban mo. Ay! Ang hirap talaga kapag kulang. Katulad ng bahay na walang ilaw, ng adobo na walang sitaw, itlog na walang dilaw, at ako pag walang ikaw, eh. Sa puso ko. One more time. I know